ano-ano lang dyan kung ano. She's doing herself every day. Every day po nakakagawa po siya ng Senate resolution. Ini pang sarong ini, hinayugunta po. Si Senator Laila De Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila De Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. At mas lalong magagawa po pag ibalik natin siya sa Senado. Dahil kahit na nga sinasabi nila na kahit hindi ka raw, you are not a public servant, if you really want to help, pwede raw po, magagawa natin yan. Pero mas lamang po, if you are a public servant, if you are in a position, talagang magagawa mo po. Paano ka gagawa ng Senate bill? Paano ka gagawa ng Senate resolution if you are not a senator? So, ibalik natin siya sa pagkasenador. Tanganing, all those na hinahanap natin, ang paggawa ng mga batas para sa ating mga nasa laylayan, ay matulungan po tayo. Magawa po niya lahat yan. At kayang-kaya niya pong gawin yan. O kaya, mas lamang po if she is in a position. Kaya pagtulong-tulungan po natin, ipagdasal natin na sana maipanalo natin ang laban ng Pilipino. Lalaban at lalaban, and sana free Laila now. Laban Laila 2022. Ang programa pong ini ay hatod pa po ang programa pong ito ay hatod po sa endo ni Kagawad Melnanda de Robles Moralio, ni Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff J. Poitino, and of course, I would like to say hello and good evening to City Councilor Senator J.R. Audal. Good evening po, Konsyal. I just hope na yung usapan natin, hindi mo nakakalimutan. And also, I would like to say thank you to Buboy and Milit Robles Moralio, and of course, sa Cheryl Beauty Salon, kay Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. And I would like to say thank you also to the principal sponsor of this program, Susanne Schönborn of Germany. Thank you very much for sponsoring this program. Laila De Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang ipanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik. Hello also to my children, kay Mary Ann, kay Ariel, kay Elizabeth, and kay Raquel. And of course, sa mga apo ko, si Ira, si Arwen, si Aaron, si Aaron, and si Altus. And of course, kay Nonoy of Toronto, Canada. And of course, kay Isabel Jewel Mina of Cavite City. Ang hustisya at pag-asa. Ayan, kumusta kayo dyan? Tonet, dyan sa Malaysia. And from now on, I'm very careful of mentioning all those my loved ones. Kasi there is someone who is nako, especially yung mga boyfriends ko, my boyfriends all over the world po. International po yung mga, dahil as I always said, all my male friends, I call them my boyfriends. They are all my boyfriends. Ayan, there is someone calling. O, kung gusto ninyo, ibibigay ko itong napakakulit na itong halos oras po tinatawagan ako. And is very much willing to come. At ayaw, liligawan ako. O, magsabi lang kayo, ibibigay ko sa kanya, sa inyo, ang complete name niya. Tayo ni masyado pong masigasig sa panliligaw. I just don't know kung anong meron ang lola nyo, bakit ganito. Kaya ayan tuloy, napag-iinitan. Sa dami nila, ayan, pinagbibintangan ako. At sila na itong nangunguha, ako pa itong sinisira. But anyway, ingat-ingat ka, Day, at baka karma sa'yo yan. Ang laking karma niyan para sa'yo. Hello also to Engineer Stephen Edith Andalis.
And of course, the architect Saludo and family. Turobo, Saka na ko sa saludo sa iyo pag wala na akong sponsors. Laila, If I really need sponsors, architect Saludo, pupunta na ako sa iyo dyan and kay Engineer Steve Andalis. siya at pag-asa. Laban, Hello also to Sarangi Motor Parts and Services owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gonowon. nais natin ang liwanag ng Gonowon rason. inat. Walang rason para makalimutan kita. Ang hustisya, Although busy ang lola nyo, sumulong I am still very energetic. No, I can fight whatever fight you want. mahok at Basta legal lang po, wala lang lukuhan. magpatayla. Dahil masaya tayo, I just want to enjoy the rest of my life. Ating ibalik, So, I'm very thankful that kahit ang lola nyo ay ganito na, Laila, marami pa rin nabibighani. ating Ayan, may si Nelly Pilais Cabarles. Swerte mo, Nelly, nakapasok ka. Ang ilaw kasi natin ngayon ay medyo nagbalik sa pagka twinkle twinkle na tawagin ko kasi I just don't know. Nag-Christmas light ulit ang ating ilaw. I just don't know what is the reason behind. lo ang But anyway, thank you very much for watching the program. Nelly Pilais Cabarles. Laila, And of course, Kinini, ayan, Kinini and Ador Dice of Seattle, Washington. laban, And also, hello to my pamangkin, Kiniko, to my sister Kibabet, and of course, to my bayaw, Kinik. Ayan po. Kumusta kayo dyan sa Seattle, USA? Laila de Lima, And of course, yung mga nandyan sa Canada, kumusta kayo dyan? May mga sister. Ay, happy birthday pala before I forgot. Happy birthday to my auntie Estelita Ramos de Lima. Kumusta kayo dyan, Neng, kay Junjun, kay Michael, kumusta kayo? Extend my regards and my greetings to your mom, kay Mamalita Ramos de Lima. nasyon, Happy 89th birthday! 89 ka na. Kung hindi pala namatay si mama, mag-89 na rin. gusto Ayan, ginakilabutan ako. Tumatay balahibo ko. Mama Malits. Laila, And of course, hello also. Extend my regards to Jingjing. To Jingjing Delimakwan. Jing, I hope that you move on already. Be strong. Kaya mo yan. Pinagdaanan ko yan. Kaya I know how you felt. Talagang mahirap, Jing. It's better for you. You have your son. liwanag ng And of course, to Gina, I was never know that may pinagdaanan ka rin pala. But thank you, Lord. I hope your total recovery. kumilos Bakit ganyan? at magpas. Sabi ni Nelly Pilais Cabarles, good afternoon, Manay Elma. Laila, Okay, good afternoon din. Share this program to your family, to your friends. pag-asa, Hello pala to all the Gaspi, kay Alan Gaspi, kay Joselito, kay kay Claudwal, ano ba yan? At hindi ito all the Gaspi na naghinanyog sa atin dyan sa Bacoor, sa Dasmariñas, sa San Pedro Laguna. ating Gawin ko na lang itong pagbati kasi nainis ako. ibasal, Kasi nag-Christmas light, nag-twinkle-twinkle itong sa tuyang ilaw. lima, But anyway, kasi nasira yung internet ko, nawala eh. laban, But anyway, thank you very much to all those who are watching. Kay James Wally Osas, ayan, thank you. Ingat-ingat ka. As I told you, you are asking me that someone is messaging you. You have always to tell me, who is those girls? Who is those people? Who are those kung sino, mga Poncio Pilato, ang nag-jamming message sa'yo? Kaya nga sana I don't want to bati-bati, I don't want to greet anymore all my boyfriends. ibalik, Ayan, malinaw na malinaw po. All my boyfriends and my male and my female friends. Kaya lang bakit? Mas marami kasi ang male friends ko kaysa sa female. nalo ang laban, They are all my friends in social media. And social media is talagang ginagamit ng aywan ko ba. show, But girl, don't ever snatch again, my friends. nasyon, Dahil pag ganyan ka, it is a big karma on your part. nauka na siya, Imbes na makakapag-asawa ka ng iyong ng matino, ayan, you are lowering yourself. laban, Laila, But anyway, thank you. You have done your part. ating ibalik ang hustisya at pag-asa, Basta ang mahalaga sa akin, ibalik natin ang hustisya at pag-asa ng Pilipinas through Senator Laila de Lima. Hinanyugon po lahat niya to siya lagi hindi po siya nagpapabaya. She is doing her work. She is doing all what she can.
and sponsoring a Republic Act, and also every day she has a Senate resolution. Tulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, bago nga tayo magtapos, to those who are late viewers po, late listeners sa kanilang transistor radio, kaya Ate Fe Albanyo, Nelia Bernales, Miguel Toprio, kay Lolo Jess, and of course kay Laumang Jose, Lolo si Romano. Hinanyugon po niya ito ining itong greetings na ito ni Senator Laila de Lima, although today is tapos na ngayong Three Kings. Ayan, hinanyugon ta po. Ito po si Senator Laila de Lima. Bumabati sa inyong lahat ng isang mapagpala at makahulugang bagong taon. Together, let us hope for better days and a just and fair society for everyone. Ang bawat pagsubok ay kaya nating lampasan basta't nananalig tayo, nagdarasal at nagkakaisa. Isang mahigpit na yakap sa ating lahat. Laban lang. Talagang lalaban at lalaban yan si Senator Laila de Lima. Hindi siya titigil na hindi tayo maipagtanggol. Kaya ipaglaban natin siya. Hinanyugan po niya to, suportahan po niya to ang saki sa iyang mga adhikain sa buhay para maiangat tayo. Maibalik ang hustisya at ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon. Luway-luway na po tayo magpapaalam dahil oras na naman para magpaalam. But anyway, hello to Arlene Lee who is watching right now. Thank you very much, Ate Arlene, for watching the program. Bareta Action Information. Sana you have lagi mong hinanyugon through live streaming. Dahil ito, when national campaign po ay ilunsad na, it is all about our very own Senator Laila de Lima ang pag-uusapan natin dito. Kaya if you have contacts on them, tell them to send me all clips that could be na ipi-play ko po dito sa programang ining Action Bareta Information. Every 5 to 6 p.m. Sa Bangi. Monday to Friday po ini, Ate Arlene Lee, I know you are watching and thank you for watching the program. Tulungan niyo po ako na mai-on air po natin lahat ng ginagawa ng ating pinsan, si Senator Laila de Lima. Although nakapiit siya, although she is in her detention house, hindi po siya tumitigil sa pagtulong at paggawa ng kanyang obligasyon as elected Senator of the Republic of the Philippines. Again, thank you po for those na mga nakasama natin sa technical side. Andyan po si Chief Engineer Abelin Don Toralio. Nasa information man po si Aldrin Orlanda. Andyan pa man po si Sir Chabe na Obra. And of course, transmitter po yaon duman si Jameson Oko. And sa iyang kaibanan si Jimmy Guanson. And of course, ako po ang sa inyong kaibanan every day, 5 to 6 in the evening, Monday to Friday po ya. And hinanyugon pa nindoan sa kuyang programa pag Sabado, alas 10 hasta alas 11 ang Orulay, Buhay sa Barangay. Again, thank you, and stay safe always. Lagi po, health protocol po. Sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Thank you and good evening. Ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban.